back again here at Goa Sports Complex. This is a Co Bicol Cup Campsur leg. This is our second game for our triple header this afternoon. Laban ng San Jose versus Presentacion. I'm Coach Paul Sepe, and again with me is Coach Peter Barcelon giving you the updates for this game. Coach? Good afternoon everyone, and isang makulimlim na hapon, pero isang mainit na labanan ang nandito sa atin ngayon at sasalubong. Coach, ang ganda ng matchup na to, and coming into the second round, talagang kailangan nitong Team San Jose na magpakitang gilas para sa mga ibang district na mga kalaban nila. Okay, Coach. So yun na nga. Speaking of pakitang gilas, nagpakitang gilas kaagad si Solero for that move for 2 points. So we have for Team San Jose, yung mga naglalaro sa loob, we have Prostrado, we have Solero, we have Sanchez, Pilapil, and Pesibe. And for for Presentacion, we have Cuadro, we have Padin, and also we have this number 14 guy, Bobby Ricafort, and number 29 guy, Cuadro. So, back to the ball game. We have Cuadro for 3, no, Prostrado with a rebound. Again, pasa kay Solero. Solero for 2, gets it to go. So, delay niya now to Cuadro. Now, Ricafort with a basketball. To Delenya. Going into the second round, Coach, itong si Solero would be playing a big role para dito sa San Jose. At kailangan niya talaga makuha yung confidence niya, yung sa conditioning niya, and yung mindset niya. Okay, so sa tingin ko, Coach, yun naman talaga ang pinapakita nga ngayon ni Solero with that back-to-back basket. So now, Team Presentacion, again, still sana with Solero, kaso natumba siya. Nakuha ng Presentacion. Ricafort na with a basketball. Pawasa kay Cuadro. Maganda intention, pero andun si Pilapil to steal the ball. Pesibe for 2. Gets it. Eto si Pesibe, alam natin na very in control. Siya consistent ito sa laro niya. Yes, Coach, and I think this Pesibe also played for the Legazpi leg, Coach, for Ako Bicol. Prostrado, muscling his way, pero wala. Delay niya with a steal. Cuadro, tumigil sa 3 points for 3. Wala pa rin. So, ayun na naman si Sanchez to Pesibe. Buti na lang, na-deflect ni Ricafort. So, Coach, ano bang ginagawa nitong San Jose? Maagang-maaga ngayong first quarter pa lang. Right now, yung defense nila is really in tune dun sa gusto nilang mangyari, na nagko-close out sila, tapos they're really trying to get in between the ball and the man. So, nakakakuha sila ng mga steals, and yung nakaka-run din sila ng fast breaks. Okay, so back to the ball game. That basket of Sanchez brought to you by Hotel St. Ellis. So, now again, nakakuha naman ng rebound. Panasa na naman Solero naman tumatakbo. Yes, for 2 points. So, Cuadro to Delenya, to Ricafort. I think that's Vivero. So, airball. Pero, tinamaan yung tira niya doon. So, that will stay with Team Presentacion. So, Vivero now inbounding the ball, guarded by Solero to Ricafort. For 3. Wala. Gandang box out ni Pilapil doon. Pilapil with the basketball. Nagmamadali. Dire-diretso. Gets it. 2 points for Pilapil. Yes, even if this is a non-bearing game para sa Presentacion, kailangan pa rin naman nilang magpakita ng focus, pakita ng skills nila, yung team concepts nila, kasi this is a start for them. Hindi pwedeng matapos yung season nila na down yung pinapakita nila. Yes, in that note, we have that bank shot, 3 points coming from Pesibe. Babawi kaya si Delenya, wala. Pesibe to Solero naman. On the other end, again, Solero again. Ang dali sa kanya ng pass break na yun. Walang nakahabol na green shirt doon. Ricafort.
Parang Dire-diretso. parang Giannis Antetokounmpo to si Solero Siguro mga 6 na hakbang lang nandun Napakahabang player. Ayun naman si Sanchez. Guarded by Cuadro. To Pasibe. Pasibe for 3. Wala. Short. Rebound by Cuadro. Cuadro nagmamadali. Guarded by Prostado. To Delenya. Naka-fish doon ng foul si Delenya. That's Mike Filapil. Nakakuha ng foul si Delenya. So, 2 free throws for Delenya. Wala. First throw, wala. Second and last throw. Basket for Delenya. Labas ng bola ng Team San Jose. To Pasibe. Pasibe guarded by Bevero. Pass to Postrado. Postrado to Solero. Titira ng 3. Wala. Rebound by Padin. Padin now with the basketball. Pass to Cuadro. Cuadro guarded by Postrado. Fakes. To Ricafort for 2. Good for 2 points. Yun, they have to make use of this opportunities na hindi masyado dumidepensa tong San Jose and paunti-unti ibaba nila yung kalamangan na to. Yes, coach. So, ayun. Pilapil now. Drive. Pasa sana kay Sanchez. Wala. Nakuha ni Padin. To Cuadro. Cuadro. Dire-diretso. Hinulog pa kay Delenya for 2 points. Yan ang problema minsan pag masyado ka napaaga ng pagkalamang. Nagkakaroon ng complacency. And sana hindi naman mangyari para dito sa San Jose. Okay. So now, Prostrado back to the ball game for 3. Wala. Na-rebound ni Padin. Padin pushing the ball. May number sila. Torrica Fort for 2. Gets it. So they have their mini run. So ayun, muntik pa tayong tamaan. Hindi po kami kasali rito So right nagko-commentate lang kami dito, hindi kami kasali. So right now we have 19 San Jose, 11 presentasyon. San Jose leading by 8 points. So with 4 minutes and 16 seconds remaining on the first quarter. Ayun na coach, pinalitan si Solero, pinasok na. Yung pinakabatang player natin sa Ako Bicol, si Remoto. Yes. Kabaliktaran. Si Sir Obet, Remoto. Pinasok Nandito na si na. Sir Obet. So, Prostrado na with the basketball. Foul, super grabe aggressiveness ni Bibero sa depensa. Kaso nasobrahan naman. May foul. Prostrado to Pasibe. Pasibe, packet pass to Pilapil for 2. Basket counts for Pilapil. Okay, so Pilapil will be awarded a bonus free throw. Yes, Pilapil gets the bonus free throw. So now Cuadro with the basketball. Team presentasyon donning the green jersey and San Jose is white. Gandang pasa kay Padin. Pero nandun yung isang big man ng San Jose. Okay. Pasibe na nagmamadali. Guarded by Ricaport. Pasibe for 2 points. Okay, so Cuadro now with the basketball. Hanap ng mapapasahan. Torrica Fort settle for 3. Wala. Rebound by Pilapil. Tumatakbo ngayon si Pilapil. Ayan na. Pasibe. Take the 3. Wala pa din. Vivero with the basketball. Nagmamadali. Guarded by Prostrado. Prostrado with the basketball now. For Team San Jose. Lulusot. Good pocket pass pa kay Pilapil. Yes. Coming from Postrado, coach. Parang teenager lang yung galawan ng Postrado doon. Talagang point guard na point guard. Point guard na point guard.
So Vivero titira na. Ayun, 3 points for Vivero of Team Presentacion. With a score of 26-14 with 2 minutes and 37 seconds remaining on the first quarter to Pasibe. Pasibe now. Floater. Wala. Rebound by Remoto. But there's a foul. Okay, titingnan natin. That's on Vivero. Okay, so Remoto will be awarded 2 free throws for Team San Jose. So, Sir Obet Remoto with 2 free throws. First throw. Okay, wala. And for the last throw, wala pa rin, but nakuha ni Malavi ang bola for the offensive rebound to Pasibe, to Postrado, to Nash, to Remoto, overcooks. Yun lang, Melante pala for 2 points, that offensive rebound. So now with 2 minutes remaining on the first quarter, bola ng Team Presentacion, Vivero drives, guarded by Remoto, gandang defensive stop. Now Prostrado with the basketball, making his pass to Pasibe sana, pero na-deflect. So, timeout dito ng Team San Jose. Now we have 1 minute and 52 seconds remaining on the first quarter with 28-14 lamang po ang Team San Jose. Coach, thoughts on first quarter? Well, it's expected for San Jose to have this kind of lead because yung mga pinakita nila from the previous games. But kailangan din naman kasi talagang pumalag nitong presentasyon to make sure na, again, slowly but surely, make those correct passes, get to those open lanes para makadikit sila. And dito naman sa San Jose, they are really gearing up towards the second round of this tournament na kailangan talaga well-tuned sila kasi they will be facing the best of the best pagdating dito sa per district naman. Yes, Coach. So sabi mo nga, for Team Presentasyon, dapat they should end this quadro, fakes, step backs, again, 2-man game, Rave Kapor for 3, wala, rebound ni Nash, ayan na naman si Pasibe, nagmamadali, may sading lightning, point guard. Napa-blink lang ako, coach. Lumilay up na. Grabe yun. Ang tagal ng kurap ng mata kong yun. Dilenya, lumay-up, wala. May tinawag na foul doon. That's on number 1, Nash. A foul on that rebound. Okay, it will stay with Team Presentacion. Dilenya inbounding the ball to Cuadro. Dilenya bumangga sa pader. That's a traveling violation. Okay, so change ng possession with nasa Team San Jose ang bola. Postrado with a basketball, signaling the play. Muntik nang maagaw ni Tumutogo, but Remoto andon. Andon na si Cuadro, nagmamadali. On a fast break, there's a foul na tinawag ang referee. Okay, that's a foul on Postrado. So, Cuadro will be awarded 2 free throws. First throw, wala? Postrado, partner. Dati itong player sa USI. Okay, go. And with age, makikita mo pa rin naman yung flashes of him being the young Postrado na tiningala sa Naga nung naglalaro pa siya doon. So, bihira yung ganito na kagaya ni Sir Obet, ni Postrado na kahit medyo may edad na, nakakapaglaro pa rin naman. Sabi nga coach minsan, kalabaw lang ang tumatanda. Pero ito mga player na to until now is naglalaro para sa kanilang mga municipality. Yes, and may pride na na kasama doon. Yes. Na talagang mas gaganahan ka.
Yes. Pag ano na inter-town style ang dating, di ba? Kesa naman pag halimbawa inter-color, hindi ganun kataas ang level of competition. Okay, coach. So, ayun na nga pa sa pagbabalik. Yun, nakabuslo si Pasibe ng 3 points sa kabila. Tumira si Cuadro ng 3. Wala. So, ayan na naman si Pasibe. Paasa kay Remoto. Napasobra. Again, hindi po kami kasama dito. Mukhang, Hindi po kami player dito. mukhang tayo ang target. Oo, pangalawa na po yan. So, yun, Ricafort, back to the ball game. Ayan na si Padin to Cuadro. Cuadro for 3. Wala. Doon nagtatapos ang ating first quarter. So, ating score is 33 to 15 in favor of San Jose. So, ayan, tingnan natin ang ating mga highlights. So, early on the quarter, talagang masiling his way is itong si Solero with those back-to-back layups. And also with Sanchez and some other players like Pasibe and Pilapil. Talagang pinapakita nila yung might nila dito kontra presentasyon. And grabe yung pinapakita ni Pasibe sa larong ito, Coach Pete. So, thoughts naman on that first quarter, Coach. No, ano ba yung dapat gawin ng team presentasyon para makabalik sa ball game na to? Anyway, it's first quarter pa lang naman, Coach. Yes, yung mentality dapat nila katulad ng mentality ng Seruma. This is our last game. Nothing to lose na rin naman kami. Dapat all out na sila. Yes, Hindi dapat yung parang nagtitimpi-timpi pa rin sila. Dapat talaga all out na to. Kasi nakaka-execute naman sila. And itong San Jose, maintain lang nila yung level of focus nila. Kasi nga, papunta na tayo sa next round. So, best of the best na ang labanan dun. So again, sabi nga natin lagi mga coaches, itong game na to is makikerry nila to pagdating ng talagang mas higher na level of competition. Kasi sabi mo nga, coach, yung mga kalaban nila on the next round is hindi mga basta-bastang team na. Yes. Talagang yung best of the best na. Yes. Isipin mo, mga kalaban ng San Jose, if ever, ang team ng Lupi, which is undefeated. So, talagang magkakasubukan. Yes, coach. Diba? Another team na, for example, is the Iriga team na isa ring undefeated. Yes, coach. And- Saka wag na tayong lumayo, coach. Yung Team Naga. Undefeated ba yun? Isa din sa pinakamalakas na team. Lumalayo pa tayo. So, yun na. So, let's go back to the ball game. Motorgo for 3. Wala. So, this Motorgo player ko, siya isa din sa mga notable players for team presentasyon. Yes, with his effort sa laro, talagang minsan yung physicality niya nakaka-pikon sa ibang kalaban niya, but it's really the physicality of just working hard, giving effort. It's not the physicality na para manakit. Okay, so let's go back to the ball game. Motorgo to Cuadro. Ayun, offensive rebound ni Delenya. Good for 2. Now, bola naman ng San Jose. Okay, Postrado with the basketball. He's orchestrating a play. So, sinasabihan niya na may gumit na dapat. To Pasibe. To Solero. To Remoto. Gandang ball movement. Wala lang. Maganda din yung depensa ng presentasyon. To Motorgo. Ayun na, for 2. Wala. Grabe yung depensa ng Villarreal na yun. Parang hugnatan na hugnatan. Sidestepping move by Solero. Yun nga, coach. Mukhang naririnig ka nung Solero. Talagang dapat siya ang magtimon sa team niya ngayong larong ito. Yes, and also tingnan mo yung setup ng depensa nitong San Jose. Si Postrado yung nasa baba and si Solero yung nasa taas. So, there's a scheme within the... Yes. May pag-uusap sila. Yes. And ito na naman, yung Mr. Consistent. Mr. Consistent talaga. This is Pasibe. Good for 2. And may And kasama one. pang foul. And Yes. And makita mo yung pasa pa doon ni Solero. Talikod, coach. Hindi niya nakita, pero talagang yung tiwala,
yung ano niya sa teammate niya. Yes, na pag doon bumagsak ang bola, alam kong nandun ka. Yes. Ayan Don't na. pass to the man. Yes, Pass to the the space. So, ayan na. Let's go back to the ball game. Cuadro. To Delenya for 3. Wala. Short. Rebound by Melante. To Pasibe. Pasibe now for 3. Wala. Nakuha pa rin ni Melante ang bola. O another offensive rebound. Ayun na si Solero. Humingi yung bola. Ngunit si Cuadro naman, kahit maliit ako, sabi niya, kaya kita. Cuadro at the other end. Yes. Good for 2 points. Okay, so Melante for Prostrado with a basketball. Okay. Eye in the Again, sky. Eye in the sky. Solero and Prostrado connection, coach. Now, kanina, Solero Pasibe, ngayon Prostrado and Solero. Yes, so talagang balance yung attack na pinapakita nitong San Jose. Yes, coach. So, may offensive rebound doon si Villarreal, Villarreal. the hugnatan Na Reynel Hugnatan. ng presentasyon. So, on the other end, turnover ng San Jose, napaapak yung malaking paa ni Solero sa end line. So, ayun na, Tumotorgo. Inahingi ni Villarreal against Melante. Pounding. Ayun si Tumotorgo. Block by Melante. Pero siya pa rin ang nakakuha. To Delenya for 3. Wala. Na good box out by Solero. Ito tumatakbo na naman Solero. To Remoto. Turnover. It will go to Presentacion. So with 6 minutes 57 seconds remaining on the second quarter. So Tumotorgo now with the basketball. Titira, hindi. Pinasa kay Cuadro. Magandang close out ni Solero. Pass to Padin. Kontra Remoto. Cuadro, gandang look kay Tumotorgo. Uy, Oh, muntik wala. pa. Muntik pang pumasok. Pero mapapansin mo, partner, walang masyadong movement na yung zona nitong San Jose. And hindi kinakapitalize ng presentasyon with proper movement. Ang nangyayari sa kanila kanina, it's pag pumunta sila sa isang side, doon na lang sila. Yes, Bihira na sila mag-cross court. Okay, so buti na lang naisipan nito Cuadro na ipasa sa weak side. ng Yes, and doon nakakuha ng opportunity itong si Tumotorgo. ball. Yes, partner. So, yun. Second free throw, pasok. So, there's a substitution. That's Sanchez coming in for Prostrado. Papahingan dito si Prostrado. Quality minutes for Prostrado, coach. Yes, So, now, playing coach. Solero with a basketball. Ayun na. Again, tignan naman tayo. Hindi mo kami kasali dito. So, goals intention sana kay Sanchez coming from Solero. Pero turnover, Tumotorgo, guarded by Solero. Diretso. Again. Yun na nga, coach. Sabi mo pa lang, one-sided lang yung atake. Yes. So, turnover, that will resort to turnover. So, ang bola ibabalik sa San Jose with 6 minutes and 19 seconds remaining. Ang score natin ay 39-23. Lamang ang San Jose. So, ayun, Pasibe for 3. Yes! Ang Pasibe, 3 points. Now, Cuadro. To Padin. Padin, sidestep. Pasibe to Solero, lumipad for 2. Solero. Ano naman, Delenya. Kanina pa naghahanap to ng reason niya si Delenya. Kasi yung sa mga nakaraang laro, Delenya was the second or third na scorer dito sa presentasyon. Okay, buti na lang, nandun si Villarreal kanina sa tira ni Delenya. Oh, and hindi natin nakikita si Correo ng presentasyon. Yan, coach, wala siya. Wala siya. Si Jay Correo, yung sharpshooter din nila. Yes. Okay. So, Remoto, back to Pasibe. To Sanchez. Sanchez for 3. Wala.
Nakuha ni Solero ang bola. Okay, same ball pa rin. Bola pa rin ng San Jose. Solero to Remoto. Back to Solero. Gandang pasa. Veteran pass from a veteran player. Remoto. Yes. Basic. Basic. So, yun na. So, balik sa presentasyon. Delenya again. Kinukuha ang kanyang rhythm pero wala pa din. Toto Motorgo. Lays up. Good for two. Milante with the ball. Pasibe. Dribbling the ball. To Solero. Solero for three. Wala. Remoto. Pass to Sanchez. To Pasibe. Pasibe again. Wala pa rin. Long rebound for Tumotorgo. Nagmamadali ang mga taga-presentasyon. To Cuadro. Hatak muna. Pero tumira. Wala. Ayun na naman si Melante. To Sanchez. Sanchez now. Sanchez. Dire-diretso. Wala. Tinaman. Ayun na si Villarreal. Villarreal. Stop and pops. Stop and pops. Wala. Pasibe naman. Pass to Sanchez. Good for two. Counterin ba ni Padin sa kabila? Wala. Pass to Tumotorgo for three. Yes, sir. Yes. Tumotorgo for 3 points. So that cuts the lead to 18. Solero, wala. Rebound by Melante. To Pasibe. Pasibe titira ng 3. Yes, another bank shot. Coach. The bank is It's open for Pasibe. Yes, coach. Bukas na bukas ang bangko ngayong Sabado. So, Tumotorgo for 3. Babawi. Wala. Short. Rebound by Melante to Pasibe. Pasibe. Forward pass to Solero. Grabe. May ganong tira pa siya. May pasang patalikod, may tirang patalikod din. So, grabe yung linalaro nitong Pasibe. Saka si Solero na to. Solero. Grabe. Grabe. Gandang galaw ni Villarreal. Nakakuha siya ng foul. So, foul on number 12. That's on Remoto. So, Villarreal will be awarded 2 free throws. So, palitan tayo ng tao. Balik si Pilapil for Team San Jose. And si Nash. Papalitan si Melante and si Pasibe. Villarreal. Yes, first throw basket. So, we have 2 minutes and 54 seconds remaining on the second quarter. So, ganun-ganun lang, coach. Biglang 22-point Oo. lead. And iba kasi talaga pag nandyan yung Solero tsaka yung Pasibe. Hindi mo napapansin na hindi sila ganun ka-flashy even if nagpa-fast break sila. Maganda yung ide-depensa. Magugulat ka lang talaga, uy, 20 na. Yes. So, now, back to the ball game. It's San Jose basketball. Pelapel now, dribbling the ball. So, pinasa kay Solero to Nash. Nash for 3. Wala. Long rebound by Cuadro. Nagmamadali sa asabayan ni Solero. Good stop. Ayan na si Pilapil. Behind the back. Wala. Nakuha ni Villarreal. Wow, nice move by Villarreal. Villarreal. Isa ding veteran move. So, ayun na, wala. Na-rebound ng pinakamaliit na player sa court, si Cuadro. So, Delenya again. Papasok na kaya? Yes, No, nakuha din. So, Delenya wakas. for 2. So, kanina pa niya yun eh. Kanina pa niya tinatry yung tira na yun. So, now, Solero again. For 3, wala. Nash with the offensive rebound. Pass to Remoto. Remoto tumira, wala. Rebound by Delenya. Delenya now to Cuadro. Cuadro with the basketball. Naghintay ng kakampi but takes the shots. No good. Remoto now to Pilapil. Pilapil to Nash. Dire-diretso. Binulog pa kay Sanchez para wala. Ayun si Solero na naman. For offensive rebound. Tumotorgo. Nagmamadali.
Hulog kay Padin. Padin. Guarded by Nash. Padin. Dire-diretso. Wala. Rebound. Padin. Siya pa rin nakakuha ng rebound. Pass to Delenya again for 2 points. Again. Back to back. So, right now, we have 55-35 in favor of San Jose with 1 minute remaining on the second quarter. Sanchez for 3. Wala. Nash. Offensive rebound. Tapik. Ni Delenya kay Cuadro. Nagmamadali. Lays up. Wala pa rin. Rebound ngayon ni Sanchez. To Remoto. Guarded by Pad. Remoto. Wala. So, hinatak muna. Medyo bagalan muna natin. Sabi ni Cuadro. Paso Tomotorgo. Tomotorgo for 3. Wala pa rin. Ayan na naman si Sanchez. Parang nagmumukhang all-star game na to, Sanchez. partner. Ayun. Wala nang pasahan. Steal. Talagang tira na lang ng tira. Padin. Dire-diretso pa rin. Ayun. Narinig ka na naman ko. Si Delenya. 2 points for Delenya. And 11 seconds. Yes, nakatatlong basket na to si Delenya. Delenya. Coming off dun sa mga sunod-sunod na mintis niya nung nakaraan. So, this might be a good sign for them. But kailangan din talaga nilang iikot yung bola at saka mag-execute. Hindi yung kung sino may hawak ng bola, siya na lang agad ng titira or isang pasa lang tapos tira na. Yes, coach. So, in the other end, si Solero naka-fish ng foul. First throw, wala. Sap.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Okay mga kasurog, so we're back here on our second half of the ball game for our second game for our triple header this afternoon here at Goa Municipal Sports Complex. I'm Coach Paul Sepe again together with Coach Peter Barcelon. Coach, thoughts on that first half po? Again, it's very much expected for San Jose to be able to play like that, given yung mga nakaraang laro nila. And we're just waiting dito sa presentasyon to really give it their all. Kasi this is going to be their last game and kailangan na makapagpamala sila ng magandang ending sa season na to. Okay, Coach. So, ayun, go back to the ball game. Yung shot ni Pasibe at the other hand na blanca and naka 2 points si Delenya for this opening third quarter. So Solero naman for 3, wala. Delenya with the rebound. So Rica Fort with the basketball. Tumatakbo ang mga taga-presentasyon. Rica Fort for 3, wala. Rebound by Pilapil. Pass to Postrado now to Pasibe. Pasibe for 3. Gets it. Pasibe, 3 points. That 3 points is brought to you by Hotel St. Elias. Yes, and the very reliable Allen Pasibe. Okay, Allen Pasibe. So now, for team presentasyon, Villarreal to Rica Fort. Back to Bebero. Wala. Ganda ng box out ni Padin kay Pilapil pero nakuha ni Pasibe, nagmamadali on the other end. 4-2, wala pa rin. Rica Fort with the basketball. Okay, nagdire-diretso, floats. Wala pa rin, nakuha ni Delenya for 3, no good. Pilapil now for Team San Jose, pass to Solero. Hindi na nag-dribble and sumabit si Bebero doon. Yes, pero sayang dapat may extra pass pa yun from Solero. Yes. Para magkaroon ng easy basket na sana yung para kay Postrado. Yes, Coach. So, dinire-diretso ni Solero. So, but naka-fish out pa din ng foul. So, 2 free throws. First free throw, wala for James Solero. Second and last throw. Basket for James Solero. Now the ball goes back to team presentasyon. Rica Fort with the basketball. Hands it off to Delenya. Titira na naman. Yes, 3 points for Delenya. So yun, hindi na talaga, Coach. Yung composure nandun na. Yes, talagang humanap lang talaga siya ng rhythm niya para madire-diretso itong laro. Kasi alam natin na capable talagang scorer itong si Delenya. Okay. So now Padin for team presentasyon. Pass to Delenya. Titira ulit yan. Wala na. So Sanchez with the rebound. Dire-diretso. Ayan na. Dire-diretso. Left hand layup. Yes. Good for 2. For Sanchez. Now Padin. Team presentasyon to Villarreal. Villarreal fix. Pass to Bebero. Wala. Sanchez to Postrado. Postrado for 2. Air Postrado with yes, that. Air Postrado. Talagang ina nyo na. Okay. Rica Fort now. Lumusot. Pakit pa sana. Wala. So now, ano naman natin? Pakinggan naman natin, Coach, kung ano yung update ni Carmela for this second half and kung ano yung mga adjustments yung coaches. So, Carmela, pasok! Team San Jose ended the first half with a score of 55 points laban sa Team Presentasyon. According to their head coach na si Coach Doc Armeria, their heart and soul ay nakalaan pa rin sa bawat game kahit na pasok na sila sa next round. Focus lang sa laro ang kailangan nilang gawin para sa another victory and to maintain their undefeated team. Sa kabilang team naman, which is the Team Presentasyon, kahit last game na daw nila ito dito sa ating Ako Bicol Cup, Camarines Sur, ay patuloy pa rin daw sila lalaban.
Ayon nga kay Mark Villarreal, isa sa mga player ng Team Presentasyon, they choose to play today because they are born to be fighters. And para daw sa mga sumusuporta sa Team Presentasyon ang kanilang laban. That's the latest update. Back to the panel. Yes, okay yun. Maganda yun na sinabi ng Villarreal na talagang born fighters sila and hindi na lang basta-basta sumusuko. So yun coach, sabi nga, patuloy lang kasi sabi nga natin, this is just the first season. May kasunod pa nito. So dapat talaga tama yung sinabi mo coach. They should end this first leg on Kamsur in a good note. So yun, balik tayo sa ball game. Team presentasyon ng bola, Padin to Villarreal. Fix. Yun, tinawagan ng traveling. Medyo na-excite siya doon. So balik sa San Jose ang bola. Team San Jose is donning the white jersey and for Team Presentasyon, the green jersey. So again coach, yung mga jersey na yan, libre yan ng Ako Bicol, pati yung mga sapatos ng player. Yes. So dyan Saan ka pa? Saan ka pa? So ganyan, pinapaalagahan ni Congressman Saldico ang bawat exposure ng mga player. Yes. So ang gagawin mo na lang nga dito is kung pwede nga pupunta ka na lang, maglalaro ka na lang. Oo. Diba? So, and even yung mga pagpunta dito ng ating mga teams, may tulong pa rin naman ang Ako Bicol Party List dyan. Yes, coach. So, ayan, again, thank you, Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. So, back to the ball game. Rica Fort is given 2 free throw. First throw, wala. Second and last throw. Kinilig sa free throw. Itong si pa rin. Rica Fort. But same ball. Baka pwede natin ma-replay yung anong yun. Kilig free throw moment ni Rica Fort. So, Padin, naglalabas to Delenya. Titira ng 3 points. Wala. Padin. Delenya again. Siya pa rin. Wala pa rin. Rebound by Pilapil. Kaso nasa labas na siya. I mean, that's Sanchez. Ito na yung ano. Yes! Ayun na po yung napakaswabe. Kilig free throw ni Rica Fort. Vivero. Wala. Delenya. Patayo na si Solero. Tumatakbo. Binaby niya yung layup na yun, coach. That's sorry miss for Solero. Pass to Villarreal. Wala. Pasibe. Ayun na naman. Babawi yung Solero. Bumawi. Napakahaba talaga ng Solero. Umikot na lang. So, Padin. Guarded by Prostrado. Padin. Naghanap ng mapasan. Maganda yung intensyon pero naagaw ni Sanchez to Pasibe. Good for 2. Allen Pasibe. So, napatawag doon ng timeout ang Team Presentasyon with that Allen Pasibe layup. So, ngayon, with 4 minutes and 45 seconds remaining on the third quarter, so lamang pa rin coach ang Team San Jose with 69-46 ang score. And I think magtutuloy-tuloy na yung kalamangan na ganito. And I think madadagdagan pa to with the way na naglalaro itong San Jose. Kung mapapansin mo, medyo hindi pa nga sila ganun ka-focus. Yes. But kailangan nilang yan kasi matanggal sa sistema nila yan. Kasi kailangan nilang maging focus sa susunod na round. Yes, coach. Sabi nga ni Carmela kanina, sabi nung coach nila, talagang pasok na sila sa next round pero kailangan yung ganyang mga mentalities matanggal sa kanila. So, now we'll go back to the ball game with 4 minutes and 45 seconds remaining. Okay. So, it will be Presentasyon basketball. Padin inbounding to Cuadro. Cuadro now orchestrating the play. Toto Motorgo titira ng 3 points. Overcooks. Nakuha ni Allen Pasibe. Pasibe hinihintay ang makakampi to Postrado. Postrado daw. Okay. Postrado. Gandang pasa ni Postrado for Sanchez. Okay. Now,
Balik ang bola sa mga taga-presentasyon. Cuadro tumiran 3 points. Short. Delenya, wala pa rin. Pilapil to Postrado. Fake Uy. pass. Napalakas. Marondo. Na Rondo ang pasa. But Postrado for 3. Wala. Rebound by Tumotorgo now. Tumotorgo. Nagmamadali. Okay, foul. Foul. Good foul doon. Si Solero, hindi nakababa yung dalawa yung teammate. Na-recognize niya yun. So, that's a duty foul on Solero. Oo. But, Mapupunta sa free throw line si Tumotorgo for 2 kasi act of shooting yung foul niya. First throw, basket for Tumotorgo. Second and last throw. Again, basket for Tumotorgo. Solero to Postrado to Pilapil. Now dribbling the ball. Crossover. Layup, wala. Rebound by Padin. Padin nagmamadali. Padin, dire-diretso. Pass to Delenya. Delenya for 2. Wala. Rebound. Papupunta sa White. San Jose. Basketball. Sayang yung mga opportunities na binibigay dito sa presentasyon. Katulad kanina, 4 layup na dapat yun para kay Padin. Hinanap niya pa si Delenya na contested yung tira. So kailangan ma-recognize agad nila yan. Yes, yung mga coach. ganyang mga situations. So minsan naman napakaaga, minsan naman too late for the Yes. pass. So now, Team San Jose, pasibe. Tomelante, pasibe. Naku, nabitawan ng bola, nakuha ni Paddy ng bola. Tumotorgo, pinasa kay Tumotorgo, dire-diretso, lace up. O, challenge ni Tumotorgo, si Milante. Pero ayun, nakakuha ng foul. So, again, that's 2 free throws for Tumotorgo. Palitan again ng tao. Papasok si Remoto for Team San Jose. Papahingahan si Solero. Tumotorgo, first free throw, basket. Second and last throw for Tumotorgo. Wala, rebound by Milante. Will stay with San Jose. Okay, Milante to Postrado. Okay, signaling the play. Postrado. Nakita si Remoto sa ilalim. Take the shot. Wala. Nakuha pa rin ni Milante. Sanchez. Thought about it. Lumusot. Ganda sana ng pasa yun. Pero nakuha ni Cuadro to Tumotorgo. That's a traveling. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Oo. And right now, Good transition. special shout out dun sa taga Goa, yung Avril Claveria na ngayon is here in Goa na nonood. Isa sa mga rising stars ng Goa, itong si Avril Claveria. Yes, and playing for CSPC Stallions. Yes, sir. Yun. So, back to the ball game. Now, that's a turnover for Team Presentacion. So, the ball will go back to Team San Jose with Remoto inbounding to Postrado. Postrado now, signaling the play. Postrado, mingi ng pick. Pasal kay Sanchez, gandang look kay Postrado. Very basic, coach. Nakakapagtaka lang yung zone defense na pinapakita ng presentasyon kanina. Open yung gitna para sa layups. Yes, coach. So, di ko alam if they're preventing the shooters. Kasi for now, parang nakikita natin, coach, si Alan Pasibe lang naman yung tumitikada sa tres. Yes. Nandun na si Cuadro sa kanya, pero hinahayaan nilang bukang-buka yung gitna. At the other end, naka-fish ng foul si Tumotorgo kay Sanchez. So, first free throw, basket. Second throw, again, gets it. So, Team San Jose with the basketball. Postrado. Again, Postrado now. Signaling the play. Hingi na naman siya ng screen kay Milante. Open na naman yung Ayan. gitna. Kaso, tumira si Sanchez ng 3. Rebound pa rin ni Milante. That's again, offensive rebound, coach.
So, Vivero now with the basketball for team presentasyon to Tumotorgo. Tumotorgo to Padin. Padin drives. Flips it. Wala. Sa kanya pa rin. Good hustle, pero out of bounds. Mapupunta sa Team San Jose. Yes, and at least on that possession, yung Padin na kita niya and recognize niya yung gitna na pwede niyang atakihin na yun. Yes, Hindi niya na pinasa pa. Yes, coach. Ayun na, sa kabila, kung makita mo, coach, yung tumatakbo, yung pinakabatang player natin, si Remoto, kaso hindi na-convert yung tira. Okay. Tumotorgo, 3, wala. Sanchez now with the basketball. Pass to Postrado. That's 1 minute and third quarter. Okay. Nagkaroon doon ng turnover. Yung San Jose, magandang hustle para kay Vivero on that sequence. Now, Padin. Naglabas ng bola to Cuadro. With 45 seconds remaining on the third quarter. Pass to Vivero. Vivero for 3. Rebound by Villarreal. Villarreal nakakuha ng foul. Yes. Hugnatan na hugnatan. Rainel Hugnatan. That's on number 18, Sanchez. So, penalty na ang mga nakaputi. So, Villarreal, first free throw, basket. Second and last throw. Again, basket for Villarreal. So, this is 36 seconds remaining on the third quarter, coach. So, Prostrado again. Na nagtitimon. Pass to Sanchez. Crossover. Nabitawan ng bola. Tumotorgo. Nagmamadali. Pass to Vivero. But ang gandang defensive stop ni Melante, coach. Hindi po kami kasali dito. Okay, last 22 seconds. Papalitan natin yung bola. Medyo madulas daw. Okay. So, 22 seconds. On this third quarter. Presentasyon. Cuadro. Titira ng 3 points. Wala. Rebound by Sanchez to Allen Pasibe. Overcooks that pass. Medyo malakas. Sayang. Tatlo yung nasa unahan niya. Kaliwat kanan diretso. Isa lang ang tiningnan niyang teammate. Mas pinili niya yung easy na, pero turnover. Tumotorgo. Yung pinaka-risky. Yes. And kagaya ng sinabi ko sa'yo, partner, kanina. Ayun, bumasket! Pass si Postrado to end the quarter, coach. Yeah. Ang gandang recognition ni Postrado dun sa time. Again, balikan natin sinasabi ko kanina tungkol kay Tumotorgo. Yes, coach. Very energetic, tsaka grabe yung effort ng player na to. So, and pag nandun siya talagang didepensahan siya kasi grabe yung energy. Yes. Parang namamagnet niya. Oo, and again, he plays physical, pero not to the point na talagang nananakit na. Yes, coach. So again, we're inviting all po dito sa Goa, sa 4th District. If malapit kayo, you can watch live here at Goa Municipal Gymnasium. So, mayroon pa tayong isang laro after this. So, the home team versus yung katabing banwaan nila, coach. Oo. Tigaon. Ito, medyo maganda-gandang matchup to. Yes. So, yan. But now, tingnan muna natin yung mga highlights in the third quarter. So thoughts, coach, on third quarter. So, anong nangyari ba doon? Kaya ganito yung lamang ng San Jose. So, medyo hindi naging aggressive yung San Jose. Pero para sila naka-cruise control. Yes. Diba? They were able to maintain yung kalamangan and nadagdagan pa nga nila. So, ang kailangan lang nilang gawin pa is, I think, yung mga konting executions na pangdiinan na. Yes. Hindi yung parang puro fast break lang. Pero if fast break is being there for them, why not? Pero para sa akin, mas maganda sana na makapag-execute sila. Ayun. So, dapat kung yung system na gagawin nila pagpasok sa next round sana dito makuha na nila. So,
Now, let's go back to our ball game. So, this is the fourth and final quarter of the second game of our triple header matchup. This is San Jose. So, mga... partner, may nakita akong poging dumating dito. May pogi talaga. Oo, iba pogi talaga to. Iba ang dating nito, coach. Yung John Bachiller talaga, iba yung ang kapogian nito eh. Talagang pag dumarating dito, napapasigaw tayo sa galak. So, ayun. So, let's go back to the ball game. So, sa kaka-tune in pa lang po, this is San Jose and presentasyon. So, fourth quarter, tumutorgo na with the basketball. Pass to Bebero. Bebero takes the 3. Wala. Okay, nahuling foul doon. There's a foul on Solero. May kunting gulang, coach. Huli ka, Balpon. Konti lang naman daw. Hindi naman sadya. Pero nahuli yung foul. So, Padin to Ricafort. Ricafort jump shot. Wala. Even yung jump shot ng Ricafort, may konting kilig. Pasibe, dire-diretso. Wala, hindi na-convert. Pero may foul doon si Ricafort. May konting kilig pala yung... So, pero ganun talaga ata yung free throws niya. Yeah, siguro napapractice na yun. Kasi iba yun eh. Ang hirap ng practice. Tapos... shake pa niya eh. Oo, nagsishake pa eh. So, yun. So, that's Pasibe. On the free throw line. So, Pasibe. First throw. That's basket. Second throw. Wala. Rebound by Villarreal. To Ricafort. Ricafort to Padin. Nako. Parang ano yung coach? Lumusot sa paa. Parang di na kayo ko si Padin na postrado, ginugulo ni Bebero. Ito si Bebero, napaka ano din coach pagdating sa depensa. Talagang hindi ka na aayawan kung sa depensahan lang naman. Pero ayun, James kaso, kung ganun din naman ay papakita nila, para na tong all-star game, wala nang depensahan. So again, itingnan natin kung saan. Okay, that's San Jose basketball. So, ayun, mukhang ano nga. Okay, Pasibe. Pass to Melante. Kung nakikita mo, partner, unti-unti nang napupuno yes, ang Goa Sports mapupuno Complex. Talaga. Alam mo kung bakit? Bakit, partner? Tumating na yung John Bachiller. Iyon. Yun ang pinaka-the best. Oo, nung wala pa yung John Bachiller, wala pang tao. Nagsunudan, masyado. coach. Yes. Nagsunuran. So, shout out, Sir John Bachiller. Oo. Ayan, back to the ball shout out game. kay Sir John Bachiller, no? Oo. Bonus. So, ayan na. Back to the ball game muna tayo, partner. Pasibe naman, wala. Again, grabe yung posisyonan sa ilalim. Yung nakahuli ng referee, may tulak si Pilapil kay Padin. Okay, back to presentasyon ng bola. Padin to inbound. Ricafort na with the basketball to Bebero. Titira na naman ng 3 points. Wala! So, ayun na si Solero. Nagmamadali. Paso postrado. Air post. So, may deflect. Pasa Grabe yung grabe yung half time ni... Half-time? Postrado. Talagang nag-half time sa air eh. So, Solero. Ganda sana ng pasa nun. Solero. 2 points. Naglag. Naglag yung tira ni Solero. Pati yung defender naglag. Di alam kung didepensahan o ililet go. Tumotorgo for 3. Wala. Rebound by Pilapil. Strong rebound by Pilapil to Postrado. Postrado na. Ayan na naman si Bebero. Ginugulo na naman ni Bebero. Postrado to Pilapil. Pilapil drives, lifty layup, wala. Padin na with the basketball. Ayan na si Padin. Nagmamadali din si Padin. Flips it up, wala. Rebound by Melante. Ayun na si Solero na naman sa unahan. Pero Tumotorgi is there, not giving up. Iniwan si Padin for 3. Wala. Gandang box out ni Ricafort. Tumutorgo naman on the other end. Lays up. Wala pa din. Si Solero naman nakakuha ng bola. To Pasibe. Pasibe fakes. And one. That's an and one for Allen Pasibe. So
talagang hinintay ni Allen Pasibe yung defender. Magaling siya sa ganung coach, no? Oo. Sabi nga ni Pasibe, parang matagal lang din nakapag-free throw. Halika nga rito. Iningnan niya talaga, hinintay niya. So, Allen Pasibe with a bonus free throw. Pasibe for the free throw. Pasok yan. So, Delenya inbounding to Rica Port. Rica Port nagdadala ng bola. So, may konting pressure yung team San Jose. Delenya for 3, wala pa rin. Nakuha na Off the naman. bench. Nakuha na naman ni Pasibe. Nagmamadali, dire-diretso to Postrado. Umikot, Uy, binigay ganda ulit ng kay ano. Pasibe for 3. Wala lang, rebound by Solero. So, hindi lang na-control. Gandang pasa sana. Ganda nung court vision coach ni Postrado. Yes, talagang once a player, always a player. Okay. Ayun na Ayun naman. na, Pasibe, Rica Ford. Sayang, hindi na foul. Ayun niya. May bago na ito, Mr. Kilig. Oo. Kilig shots. Kilig shot. Kaso nagmadali doon. On the other end, yung San Jose, that resorts to turnover. So, timeout. San Jose, but right now, San Jose is still leading. Malaking lamang talaga. So, this is 89-59 in favor of San Jose on this fourth and final quarter with 6 minutes and 18 seconds remaining, Coach. So, thoughts on that first 4 minutes, Coach, on the fourth quarter? Well, it's all about yung ngayon. Kasi hindi nagustuhan ng coach yung Yes. pinakita ng San Jose. And kailangan, again, it's to focus, refocus, focus, and refocus. Yes. Hindi sila, they don't need and they don't have time para mawala sa focus. Dahil hindi ganito yung magiging kalaban nila sa mga susunod na laro nila. So, kung baga, given na to eh. So, dapat yung tinitingnan na dito nung San Jose is yung susunod. Yes, and for presentasyon, dapat ma-foul at ma-foul tong si Rica Fort para makita natin yung Rica Fort kilig shot. Kilig shot. Pero ayun, pagbalik ng ating aksyon, Delenya for 2. Now Solero with a basketball for Team San Jose. So, pasa kay Remoto, deflected by Padin. Ayan na si Rica Fort. Okay, nagmamadali. Iniwan pa sana kay Villarreal pero andun si Pilapil to get that stop. So 4-on-1 pass break. Pass to Postrado. Yes, sir. Postrado. Now, Bebero with the basketball. Bitawan. Nakuha ni Villarreal to Delenya. Again, titira yan. Wala. Rebound by Hindi Solero. mahihiya yan. Hindi mahihiya. Ayun. Nagmumukha na ang all-star. Mukhang papalusutin pa ni Solero dun sa paa ni Rica Fort. So, Kilig player of the game. yes, so Pasibe. Madali. Hangs. Wala. Kuha ni Villarreal. Uy. Ayun. ACL mo. ACL mo. So, Delenya. Again, hindi talaga yung mahihiyang tumira. Delenya for 3 points. So, balik sa San Jose ang bola. Pero with 4 minutes and 57 seconds, ang score natin is 91-64 in favor pa rin sa San Jose. Remoto to Solero. Solero. Inabot siya ni Delenya doon. Padin now to Delenya. Delenya hindi talaga mahihiyang tumira. Wala yung 3 points. Bebero, good for 2. Offensive rebound. So, hindi talaga nag-give up to si Solero. So, ayan na. So, Postrado to Pilapil. Pilapil now. Hintay daw muna to Postrado. Postrado. Di-dribble to Pilapil. Pilapil. Lumusot. Left layup. Yes. Pilapil. So, ayun nga, Coach. Kanina, sinasabi ko sa'yo, ano kaya ito ni Ken Pilapil ng sakay, no? As in, para yung galaw at yung muka, grabe. Pilapil. Yun talaga yung nasa Jens ata talaga nila yun, eh. Parehas na parehas yung galaw. So, yan, Pasibe.
Yun, nakita niya si Remoto pero nakita din ni Padin yung pasa. Padin, di diretso. Hulog pa kay Rica Port sana. Postrado. To Solero. Hulog kay Remoto. Yes! 2 points for Obet. Remoto, the youngest player. Yes. Okay. Rica Now, Rica Fort, Fort. hindi pa rin napafoul Hindi si pa Rica rin Fort. napafoul. Ayan. So, Rica Fort with that 2 points. Yes, hashtag foul Rica Fort. Prostrado. Ganda ng dribbling skills ng Prostrado. Naibaba ang bola. Ball pick up, pass to Solero. Solero na, titira ng 3 points. Hindi. Pasa kay Allen Pasibe. Pasibe titira ng 3. Bang shot, wala pa rin. So, Villarreal now with the basketball with 2 minutes 52 seconds remaining on the last quarter. Delenya again, di talaga Huwag mahihiyang mahiyang magtanong. Huwag mahiyading tumira. Ayan na, Solero. To Remoto, pass to Pasibe, to Remoto. Remoto to Pasibe. Pasibe fakes. Hangs, wala pa rin. Di tinawagan yun. Eto na. Okay na. Foul. Foulin ba? Hindi. Wala pa rin Wala foul. pa rin foul. Layup, si Rica Port. Okay, back to San Jose ang bola. Pilapil to Pasibe. Tira pa rin ng 3. Hindi talaga. Pati si Pasibe, di mahihiya. 3 points for Pasibe. So, now we have the last 2 minutes mark. Okay, na-foul si Rica Fort doon. Tingnan natin kung sino ang foul. So, that's on number 9. So, that's on Postrado. Yes. So, Rica Fort will go in the line for 2 free throws. So, titingnan naman natin ang napakagandang free throw ni Rica Fort. Yun! Wala lang. Ayan na Di naman. pumasok ang Parang mga free throw lang ni Sir John Bachiller. Kilig free throw. Kilig free throw by Rica Fort. Yun. Yes, basket for 2. Rica Fort. Now, Postrado. And last 2 minutes for this last quarter. Now, Postrado. The shot of Postrado, wala. Same ball. Ganda. Ganda ng posisyon ni Remoto doon. Ayun na. Postrado to Pasibe. Pasibe, alam niya na eh. Parang alam na ni Postrado kung ano mangyayari. Bumaba na siya eh. Pasok na. Bala kayo dyan. Yes. So, ayan na naman si Rica Fort. Lulusot. Rivero. Wala. Rebound by Delenya. Delenya for 2. Pilapil. So, 1 minute and 15 seconds remaining on the last quarter. Solero now. Binababa ang bola. Pass to Postrado. Remoto. Yes. Good for 2 points. I think wala nang depensahan na nangyayari ko. So, binababa na lang nila. Hinihintay na lang nila matapos ang game. So, Villarreal, 2 points. Next. Okay. Hinihintay na lang natin matapos ang larong ito. At ang susunod na laro, partner, it's going to be the home team, Team Goa versus Team Tigaon. So, yan na. Unti-unti na napupuno ang ating venue. Again po, kung gusto nyo manood ng live dito po sa Goa Municipal Gymnasium, you are very much welcome. May last game pa tayo, the home team Goa playing against Tigaon. So, I think this will be dribbled out na lang ni Postrado. So, nag-shake hands na po ang mga players. So, hintay na lang natin ang final buzzer with a score of 103-77. Yes. A big win for Team San Jose. So thoughts on this, Coach? Ano ba masasabi natin for these two teams? For Team Presentacion, it's the end of their season, but
for San Jose going to the next round. Ano bang masasabi mo sa dalawang team na to? Well, for Team Presentasyon, they were able to show glimpse of what they can do. Maganda yung pinakita ni Tomotorgo, maganda yung pinakita ni Delenia. So, they have a bright future ahead of them if they will only invest sa development ng sports program nila. And for San Jose naman, they took care of the job na binigay sa kanila ngayon, and they are really gearing up for the following round. Na makakalaban na nila is yung mga best of the best of the Camarines Sur. Again, so we'll look of some highlights here in this game with the likes of Allen Pasibe of Team San Jose, and also here Cuadro Delenia of Team Presentacion. This is a great game for these two teams. So titingnan natin ngayon, inihintayin natin kung sino ang magiging kasurog player of the game. So hintayin natin. So coach, sa tingin mo sino ang hula mo, coach? I think it's always been between Solero and Pasibe. Even yung mga nakaraang mga laro, it's always between Pasibe at saka si Solero. Kasi they are the heart and soul of this team. Yes, and these two players is very consistent dito sa team nila, Team San Jose. Yes. So makikita natin talaga, sabi mo nga, heart and soul yung dalawa pagdating dito sa Team San Jose. So panoorin muna natin yung mga highlights, and also coach, invite natin sila to please like, share, and subscribe to all our social media platforms. Also we have TikTok, we have Facebook, YouTube. So please hanapin nyo lang yung Ako Bicol, and also yung kay Honorable Congressman Saldico page. So please like and share yung mga page na yon. And also you can watch live sa ating mga venues ng game dito sa Camarines Sur. So again, thank you Ako Bicol Party List for giving us this Ako Bicol Cup, Kamsur Lake, and Honorable Saldi Congressman. Yes. So ayan. Yan. So I think While waiting for Carmela, yes, coach. Panoorin muna natin itong mga highlights. And also, ayan na, nakikita natin dito sa venue din, unti-unti nang napupuno kasi this is a very exciting ball game. Itong next game, or third game between Goa and Tigaon. So, maglalaro kaya ko si Boss Karet? Yan ang inaabangan ngayon dito. Kasi si Boss Carepa, hindi lang yung vlogger. Talagang pag nakikita mo maglaro, talagang all heart, all out. Yes, coach. Okay. So, ayan na. Kasama na ni Carmela ang ating kasurog player. So, Carmela, sino ba yan? And also, this is Coach Paul Sepe, and with me is Coach Peter. So, Carmela, pasok with our kasurog player. Kasama na nga natin ngayon ang kasurog player of the game, walang iba kundi si Allen Pasibe, garnering 39 points, 4 rebounds, 6 assists, and 2 steals. Congratulations, Allen. Grabe yung pinakita mong laro ngayong hapon. So, you guys are still the undefeated team. How are you feeling right now na na-maintain nyo ito bilang undefeated? Unang-una po, nagpapasalamat kami sa taas, wala sa amin na injury. Ang aming team po ay masaya kasi unang-una nakuha namin yung top spot sa aming bracket. Yan lang. So, pasok na nga kayo sa ating next round. Ano po ba yung dapat naming abangan sa Team San Jose? Abangan nyo po ang aming team commitment po kasi po ngayon pong darating na week magpa-practice na po kami ng solid practice po para makuha namin yung sa second round po. Ayan, we are live sa ating social media platforms. May gusto ka bang batiin, pasalamatan? Go ahead, this is your chance. Binabati ko po yung mga sumusuporta sa Team San Jose, sa mga tropa ko po sa Cam Norte, si Lupo, si
si Marce, tapos po yung mga nanonood po dito. Yan lang po. Maraming salamat, Allen, and once again, congratulations. Muling magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur mga kasurog para sa ating last matchup game for tonight.